Oh guys, may bagong tambayan dito sa Inmalog. Ganda nila, ang ganda dito. May halo-halo sila. Tamang-tama sa mainit na panahon. Yung mga paps, kung mapapasin nyo yung tinuturo ko yan, yung ibang bikers, dyan sila nagpupunta sa tuktok na yan. Nagpapapicture kasi kitang-kita yung view sa baba. O dito, napakaganda ng view. Pag akyat nyo dito, hanggang dyan sa yung tinuro ko kanina, may tambayan dito. Tsaka meron din silang bike rack. Yan. Tara Jo, let's go!
So sa trail kami dadaan kaya medyo babawasan ko yung hangin.
ko, natatay ako. Ako, mukhang mahabang trail na naman yun.